Aris, ang bigay pahiwatig ngayong araw sa trabaho ay maging matahimik o magsawalang kibo muna ang gawin. Ngayong araw lang kahit gaano ang gawin na iyong husay ayon sa gabay ay hirap kang makakuha ng paggalang sa iba na kasama sa hanap buhay o sa trabaho. Nang malaman nila na ikaw ay kanilang kailangan dahil sa iyong talino at kahusayan ay napapadali mo ang kanilang mga gawain sa buong araw sa kanilang mga trabaho. Ang trabaho nila sa buong maghapon, pero ayon sa iyong gabay kapalaran ngayong araw, kahit na ikaw ay nakapagbibigay ng mga magagandang idea sa trabaho, ay hindi ka pa rin makakuha ng maayos na paggalang at respeto. Kaya ang gagawin mong pagsasawalang kibo ngayong araw nang malaman ng mga nakakataas ang inyong talino at magbibigay para mapadali ang pagtaas ng iyong sweldo at sigurado na makakakuha ka ng mga respeto sa mga kasama sa hanap buhay, ang pahiwatig ng gabay kapalaran. At may sinyalis na ikaw ay mabibigyan ng isang sorpresa ng pamilya mula sa mga magulang at mga kapatid dahil sa iyong matulungin at mapagkumbabang ugali sa kanila. Binabalikan ka lang nila ng pagpapasaya sa iyong mga magandang nagawa ayon sa gabay, dahil mas maganda nga dahil mabubuo lalo sa iyong katauhan ang mga positibong enerhiya para madali kang kumita ng pera ayon sa gabay. Sa pag-ibig ay masaya ngayong araw, maligaya. Ang paalala ng gabay ay huwag puro trabaho na pagod lagi. Lana ng oras ang pag-ibig ng masaya ang ng gabi. Kahit paminsan-minsan nang sa ganoon ay mapapalabas mo ang mga naiipon mong nagbibigay negatibo sa iyong katawan para magbigay ng karamdaman, at siguradong mapapaganda pa ang mga daloy ng dugo at makapagpapanik ka pa ng masayang masaganang pera sa inyong tahanan. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Aris, pag-iingat sa kalusugan ng atay ngayong araw, nagabay ng kalusugan, pagkain na puko ng lusog sa atay ng Aris, bofis, tenga ng baboy, laman loob na bituka, alak, sitsarong baboy, tosinong longganisa, tomato sauce na dilata at bulalo. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa atay. Ginisang upo na sahog ay maninipis na karne, pwedeng terno ng tosinong manok o kaya'y inasimang manok na walang laman loob, mansanas na walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas, inumin apple juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang maha blanca o nilagang sweet corn, kung ano lang kayang makakain sa maghapon. Bigay pahiwatig ng sinag ng buwan, gabay kapalaran sa kalusugan. Taurus, ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero blue and silver, 30, 11, 41. Taurus, ngayong araw ay may pahiwatig ang gabay na kung may pagkakataon ka na makapag-abroad at may katagalan ang magiging kontrata ay masusing pag-isipan, dahil may sinyalis sa mga araw na dadating ay may mag-aalok na ganun trabaho ayon sa gabay kapalaran mo ngayong araw. Ang bigay ng gabay pa, kung may konting lungkot o nakakagulo sa relasyon sa ngayon, may kulang na saya o ligaya ay pagtisan pa, dahil makikita mo rin sa mga dadating na araw ang nagpapalungkot sa inyong relasyon, at oras na iyong maramdaman ay mag-adjust na kagad nang muling sumaya ang inyong relasyon. Ang bigay pahiwatig, hanggat nagugulo ang isip ay huwag mawawala ang focus sa trabaho, dahil mas lalo kang malulungkot kung pati sa trabaho ay magkaroon ka pa ng maliit na suliranin. Ang pahiwatig ng gabay sa pera ay magtipid na at nang makaipon, nang sa ganoon ay makapagplano ng pwedeng itatayo na pagkakakitaan. Kung magagawa ay mas sasaya ang iyong buhay
Ang relasyon sa pag-ibig na magulo ay maaaring makakalimutan at maging maingat sa pagpapautang ng pera sa mga kaibigan dahil may sinyalis na maaaring hindi ka mababayaran ang bigay pahiwatig. Sa ngayon ay pasayahin ng mga magulang na hindi kaalisan ng swerte at mabigyan ka pa ng madaming solusyon sa pag-ibig at kung hindi man maging maayos ay gagabayan ka muli ng bagong pagmamahalan hanggat kinakalinga ang mga magulang ang bigay pahiwatig. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, Taurus, pag-iingat sa kalusugan ng mata ngayong araw na gabay ng kalusugan, pagkain na kuka ng lusog sa mata ng Taurus, inihaw na baboy, taba ng baka at baboy, goto, binurong ulam, longganisang baboy, bituka, alamang, alak, pusit na adobo. Magandang pagkain sa arawang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa mata, ulam, ginasang broccoli na may garbanzos, pwedeng ternuhan ng tosinong manok o kaya ay pritong bangus, peras na walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas, inumin buko juice o grape juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang buko pie o kaya bukayong ninyog, kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon, bigay pahiwatig ng liwanag ng buwan, gabay kapalaran sa kalusugan. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero white and pink, 23, 20, 15. Gemini, ngayong araw ang bigay pahiwatig ay huwag magkukulang ng pagtitiwala sa partner. Ang sinyalis ng partner ay naliliko sa pag-ibig ay wala sa kanya pang katauhan ng ganoon sa ngayon. Lubos pa rin mahal ang pamilya at ang ginagawa lagi ay pag-unlad para sa ikagaganda ng pamilya. Ang bigay pahiwatig ng gabay ngayong araw at kung may plano na magpundar ng isang pagkakakitaan at may trabaho pa sa ngayon na maayos, ay ibigay ang pagtitiwala at pag-aaral ng gusto sa iyong partner nang makabuo kayo ng isang lehitimong negosyo na magpapanik ng tulong na pera sa pamilya. Ang bigay pahiwatig ng gabay at ayon sa gabay ay magkatuwang kayong mga kamay na magpartner na swerte sa pagninegosyo para sa pagyaman ninyo balang araw. Sa hanap buhay, pag-iingat na pagsasalita na may laman o sa palagay mo ay pwede kang makasakit ng damdamin ng iba. Kahit masasabi pang nakakataas ka sa kanila sa buong linggo dahil hindi man sila kikibo, ay magtatanim ng tampo sa iyo at sa hinaharap ay sila ang iyong makakalaban sa mga bagay na makakaapekto sa iyong trabaho. Ang pahiwatig ng gabay kapalaran, kaya pag-iingat sa pagsasalita. May pahiwatig na may dadating na positibong enerhiya sa buong pamilya na magpapaganda ng kalusugan at maaaring pati ang pagdating na pwede na makakakita ka ng bagong pagkakaperahan na pagkita. Sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw, masaya, walang suliranin kung makakaya lang laging magkakasabay-sabay sa pagkain ng buong pamilya na para ang pag-aalaga ng kalusugan sa pamilya ay lalagi sa atahanan at hindi kayo iiwanan. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran na liwanag ng mga buwan. Gemini, pag-iingat sa kalusugan ng puso ngayong araw na gabay ng kalusugan, pagkain na kuko ng lusog sa puso ng Gemini, taba ng isda, lamang loob atay ng baboy, daing o tuyo, fata ng baboy at bulalo, alamang, gelatin, balot at goto. Magandang pagkain sa arawang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa puso, ulam, ginisang munggo, pwedeng may lahok ng talbustang ampalaya o dahon ng malunggay, pwedeng iterno ang manok o hita na pirinirito o nanilaga sa asin at paminta o kaya tosinong manok, mansanas na walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas, inumin grape juice o lemon juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang bilo-bilo na kakanin o apple pie, kung ano lang ang kayang makakain
makain sa maghapon, bigay pahiwatig ng mga bituin, gabay kapalaran sa kalusugan. Leo, ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero white and green, 36, 14, 42. Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ay huwag magfatay malisya sa mga uugaliin sa iyo ng kaharap, maging kaibigan o kasama sa mga hanap buhay. Kung nakakasakit na ng damdamin, kung hindi kakausapin ay makukuhanan ka lagi ng mga positibong pagpapala para ikaw ay benasin sa pera. Dapat nang matigil para ang buenas mo ay hindi maubos. Ang pahiwatig ng gabay kapalaran ngayong araw. Kung may naiisip na pagninegosyo ngayong araw ay huwag na munang ituloy ang plano. Dahil kung hindi mo naman talaga isa sa isip, isa sa puso, ay mabuhay ang magiging dating. Plano muna at talagang desidido na ang iyong isip para mas makakaunlad ang mapupundar na hanap buhay, ang pahiwatig ng gabay. At sa pera, kung may konting ipon ay pwedeng magpaluwal ng paunti-unti sa gustong mangutang sa iyo na may ayon na patubo lang. Kahit maliit na tubo ay makakalaki ka pa rin ng maiipon ayon sa gabay at pamimili lang ang pagpapalabasan ng pera. At kung may anak na may talinong isip ayon sa gabay ay doktor ang ipakuha sa kanya. Dahil sa ganoong bagay ay may gagapang na siya ay makatapos dahil ang pahiwatig ay doon ang kapalaran niya, ang sinyales ng gabay sa iyong anak. Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw kung makakaya na dumalaw sa mga magulang na kasama ang pamilya ay maganda. Ang pahiwatig ay pagbibigay ng pagpapala ng pera na padatingin sa pamilya ang pinapahiwatig. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw. Cancer, pag-iingat sa kalusugan ng lalamunan ngayong araw na gabay ng kalusugan. Pagkain na kukuha ng lusog sa lalamunan ng Cancer, lachuflan, white chocolate, goto, laman loob na bituka, dugo ng hayop, tuyo, sitsarong bulaklak, gabi, siling na maanghang, suka na may sasawa na may bawang. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa lalamunan. Ulam, ginataang kalabasa at sitaw, walang okra, walang hipon o bagoong. Pwedeng terno ng tortang talong na makapalang itlog, ubas na may buto, 4 hanggang 8 piraso na panghimagas. Inumin mango juice o apple juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom. Meriendang biko o kalamay, kung ano lang ang makakayang makain sa maghapon. Bigay pahiwatig ng mga bituin, gabay kapalaran sa kalusugan. Aries, ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero gold and blue, 39, 12, 26. Leo, ang bigay ng gabay ay maging mapagmasid o bigyan ng madaming oras ang pag-check up sa mga anak sa buong linggo. Ayon sa gabay ay may sinyales na may dadalawin ng sakit. Kung mangyari ang pahiwatig ay malalaman kagad ang naging dahilan papaano nagkasakit at maagapan at mabilis na malulunasan. Makakaiwas ka sa paglalabas ng may kalakihang pera. Ang pahiwatig ng gabay kalusugan, may bigay pahiwatig sa iyong partner. Kung may lakad sila na hindi matatanggihan tungkol sa trabaho ay maging maingat sa mga iinumin kung saan siya pupunta at kung kaya ay magbaon ng sariling inumin nang makaiwas sa karamdaman na pwedeng mapahina kagad ang kanyang katawan. Kaya dapat na may baon na sariling inumin ang bigay pahiwatig ng kalusugan. Sa hanap buhay ay walang sinyales na magkakaroon ka ng problema ngayong araw. Ang iwasan lang sa buong linggo ay ang magsasama sa may nakakataas ang posisyon sa iyo. Suliranin sa pera ang iyong kakaharapin kung hindi may iwasan ang bigay pahiwatig ng gabay. At kung may mangungutang na kamag-anak sa iyo
ay iyong pagbigyan dahil may sinyales na emergency ang matutulungan na pagganda ng mga positibong enerhiya para sa iyo naman na pagunlad ang pahiwatig ng gabay. Sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw. Ang bigyan ng pansin ang pahiwatig ng gabay sa kalusugan sa mga anak at sa partner nang maging masaya at walang suliranin na malaki kang kakaharapin. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Leo, pag-iingat sa kalusugan ng utak ngayong araw na gabay ng kalusugan, pagkain na kukuha ng lusog sa utak ng Leo, balon-balunan, laman loob ng isda, taba ng baboy, fata ng baboy, taba ng baka at tenga ng baboy, balat ng manok at saka fenoy. Magandang pagkain sa araw kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa utak. Ulam, manok na ginisa na may garbanzos at may patatas na walang laman loob o kaya ginisang broccoli na may garbanzos, pwedeng ternuan ng tosinong manok o pitso ng manok na nilaga o pinirito. Ubas na may buto, 6 hanggang 12 piraso na panghimagas. Inumin grape juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom. Meriendang ginataang mais o munggo, kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon. Bigay pahiwatig ng liwanag ng buwan, gabay kapalaran sa kalusugan. Pisces ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero, yellow and white, 17, 35, 25. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay. Kung may usapan sa pera o deal na maglalabas ka ay siguraduhin nasa malakas kang posisyon na hindi ka matatakbuhan ng kausap dahil may sinyales kung hindi mo mapag-aaralang mabuti ang deal ay baka isang iglap lang ay matakbuhan ka. Kaya ingat at pag-aralang mabuti ang sitwasyon bago maglalabas ng pera ang pahiwatig ng gabay. At ngayong araw ay may sinyalis na aayain ka o maaya ka para sa isang paglabas na iyong tanggihan dahil tukso lang ang makukuha at paggasta ng pera na pangihinayangan, kaya tanggihan ayon sa gabay. May malakas kang matatawag na enerhiya na mararamdaman mo sa mga araw na dadating. Kung iyong maramdaman ay swerte ka o buenas na araw yun na pwede kang maglaro ng pagpapalaki ng pera, ang bigay pahiwatig at pwede mo ring mapag-ayos ang mga konting suliranin sa pamilya kung iyong gugustuhin. Ngayong araw sa hanap buhay ay walang suliranin na pahiwatig. Maayos ang araw at kung ala namang masyadong gagawin sa trabaho ay maagang umuwi. Kung may budget ay ayain sa pagkain sa labas ang pamilya dahil may malakas kayong makukuha sa paglabas na sama-sama na positibong pagpapala para sa pagunlad ng kabuhayan. Ang pinapahiwatig ng gabay sa pagmamahalan o ang pag-ibig ngayong araw ay walang pahiwatig ngayon na may parating na pagsubok. Habang nananatiling masaya at maligaya ang tahanan, ang grasya ng kasaganaan ay dadating ng dadating sa inyong pamilya. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran na mga bituin. Virgo, pag-iingat sa kalusugan ng puso ngayong araw na gabay ng kalusugan. Pagkain na kukuha ng lusog sa puso ng Virgo, hipon, dilis, hotdog, goto, taba ng baboy at baka, arusit, laman loob ng isda, itlog ng pugo, dugo ng hayop, bopis at balat ng manok. Magandang pagkain sa arawang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa puso. Ulam, sinampalukang manok na walang laman loob, pwedeng lagyan ng pechay Tagalog o kaya dahon ng malunggay na may luyang madami o kaya ay ginisang toge na walang hipon at carrots. Mansanas na walang balat, 2 hanggang
3 slice na panghimagas, inumin, apple juice o lemon juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang butse na munggo o hopyang munggo, kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon, bigay paywatig ng mga bituin, gabay kapalaran sa kalusugan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero, white and green, 20, 32, 15. Libra, ang bigay ng gabay ay gawin ang pagtitiis kahit may kalayuan ng trabaho sa ngayon dahil may sinyalis na nalalapit na ikaw ay hindi na sa malayong lugar madidistino ng trabaho, malapit na sa pamilya. Ang bigay paywatig ng gabay, may sinyalis lang na magkakaroon ka ng pagtatalo sa trabaho sa mga araw na dadating. Maaring ngayon maging mapagtimpi o pahabain ng pasensya at gawin lang ang tama na relax na isa sa magdadala sa iyo na tumaas ang sweldo na maaring pati ang posisyon ayon sa gabay. At dapat sa iyo ay makaipon ng pera. Kung may anak na malaki na, maging babae o lalaki, ay pag-isipin mo na pwedeng maging negosyo ng pamilya dahil may mga aura sila sa pagninegosyo na maganda at pag-unlad ang dala nilang aura sa pagkita ng pera. Ang pahiwatig ng gabay kapalaran at ngayon ay bawal ang magpautang ng pera, ikaw o ang partner, o maglabas dahil ang mailalabas na pera ayon sa gabay ay baka tuluyan ng mawala. At ang kalusugan ay maayos ngayong araw. May pahiwatig lang ang gabay kalusugan na maghinay-hinay muna sa pagkain ng baboy at baka. Kailangan pag kinain mo ay malambot talaga dahil may sinyalis na mahina ang iyong bituka. Kaya iwasan muna sa buong linggo na maging mas malusog ang katawan. Ang pahiwatig, ang pagmamahalan ay maayos ngayong araw kahit hindi nakikita ngayon, ay panatilin lang na laging namimiss ang bawat isa kahit malayo sa mga para hindi datingan ng mga pwedeng dumating na tukso, at siguradong mapapanatili ninyo ang pag-unlad at hanggang sa umunlad pa talaga ang inyong buhay. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Libra, pag-iingat sa kalusugan ng lafay ngayong araw na gabay ng kalusugan. Pagkain nakukuha ng lusog sa lafay ng Libra, cake, leche flan, mga inuming nabibili ngayon na pinasarap, tahong, alimasa, goto, gulaman, egg fried, tosinong baboy, tenga at pisngi ng baboy. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa lafay. Ulam, ginataang kalabasa at sitaw, walang hipon at walang okra o kay ginisang patola na may miswa. Pwedeng ternoan ng pitso ng manok na pinakuluan sa asin at paminta o kaya'y pritong hita. Peras na walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas, inumin, lemon juice o calamansi juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang hopya na munggo o kaya'y butsing munggo o kaya'y buko fry. Kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon, bigay paywatig ng mga bituin, gabay kapalaran sa kalusugan. Taurus, ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero, gold and white, 14, 34, 16. Scorpio, ang bigay ng gabay sa hanap buhay o sa trabaho ay may surpresa na padating sa araw na hinaharap, kaya huwag magbabago. Ituloy ang mga nakagulay-ang kasipagan at pagtsatsaga. Ang tunay o tulay mo o talagang daan para ikaw ay mabibigyan ng pag-asenso at pagganda ng pagkita, at panatiliin lang na maging maingat at masinop sa mga gawain para hindi ka magkakaroon ng pagka-delay sa mga magandang pinapahiwatig na padating. At sa trabaho pa rin ay huwag pansinin o masyadong makipag-usap sa mga kasama sa trabaho sa hanap buhay na maaaring magbibigay ng pag-alok ng bagong pagkakakitaan. Ang pahiwatig na maaaring sa mga dadating na araw ay mangyayari, at huwag na munang sumama sa una
ay maganda ang pagkita, pero sa huli ay may sinyalis na ala naman talagang gaanong pagkita na may bibigay ayon sa gumagabay. May pahiwatig kung may oras ka at may kaluwagan ay maaari kang pumasyal sa tahanan ng ating may kapal. Dahil sa iyong pagdarasal na taimtim ay maaari kang makakuha kagad ng mga positibong pagpapala para sa pagkakaroon ng pagkakakitaan pa ng pera ayon sa pahiwatig ng gumagabay. Maging alerto lang ikaw sa paglabas sa lansangan ngayong araw. Pag-iingat sa mga sasakyang 3 ang gulong at saka sa street foods na parehas na may senyales na pwede ikaw ay mabibigyan ng sakit ng katawan at gastos ayon sa gabay. Sa pag-ibig ay masaya ang buong araw. Ang bigay pahiwatig ng pag-ibig ngayong araw, ang pagtitiwala lang ang laging pairalin sa partner. Huwag magpapadala sa selos nang mapanatili na laging masaya ang tahanan at hindi madatingan ng pagsubok ang pamilya. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Scorpio, pag-iingat sa kalusugan ng puso ngayong araw. Na gabay ng kalusugan, pagkain na kukuha ng lusog sa puso ng Scorpio: cake, leche flan, tahong, pusit, goto, itlog na maalat, tokwa at baboy, fata ng baboy, matoyong ulam, paa at dugo ng manok. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa puso. Ulam, nilagang baboy na buto-buto na malambot ang pagkakaluto ng karne, may repolyo at madaming saging na saba. Mas maganda ang mahihigop na madaming sabaw, ay ayos na ayos sa katawan. Peras na walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas. Inumin grape juice o orange juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom. Meriendang buko fry o laman ng buko, kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon. Bigay pahiwatig ng liwanag ng buwan, gabay kapalaran sa kalusugan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Mga masuswerteng kulay at numero: silver and pink. 19, 40, 14. Sagittarius, ang bigay ng gabay ay maaaring datingan ng konting problema tungkol sa pera o sa mga kaanak sa padating na araw, kaya maging mapagkumbaba ngayong araw. Manahimik muna, huwag sasalubungin ang galit ng partner para maging maayos na mabilis na matapos ang kanyang galit at matatapos din ang magiging pagkakatampuhan. Huwag pansinin para sagot-sagutin nang mabilis siyang uminto at humupa ang kanyang galit, ang pinapahiwatig ng gabay ngayong araw. At sa hanap buhay naman, ayon sa gabay sa ngayon, kung ngayon ay may trabaho at naghahanap pa ng paglaki ng pagkita ng pera, ayon sa gabay ay maging palamasid sa lahat ng mga bagay sa paligid sa pinapasukan trabaho, nang ikaw ay magkakaroon ng idea ano ang pwede mong maipupundar na isang pagkakakitaan na maganda ayon sa gabay mo ngayong araw. Sa iyong trabaho o pinagkakakitaan ay maayos ang buong araw, wala kang suliranin. Sa mga kasama lang sa hanap buhay ay may sinyalis na maaya ka sa isang lakad na wala kang alam na mailalapit ka pala sa isang tukso ng pagmamahalan, kaya makiramdam ng husto para ang pahiwatig na malapit ka sa tukso ay makaiwas ayon sa gabay. At sa hanap buhay ay huwag kang mag-a-absent sa buong buwan dahil may sinyales na baka isa ka sa mabibigyan ng may kalakiang dagdag tulong na pinansyal sa hanap buhay ayon sa gabay. Ang pag-ibig ay may pahiwatig na may konting problema kung sa una pa lang ay mainit na ang ulo ng kapartner na dapat ay mapahupa mo na mas mabilis o mabigyan ng solusyon kagad na hindi magkakaputol-putol ang pagpapala ng kasaganahan sa buhay na mga padating na pagunlad. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius, pag-iingat sa kalusugan ng bituka ngayong araw na gabay ng kalusugan. Pagkain na kukuha ng lusog sa bituka ng Sagittarius: delatang tomato sauce, chicharong baboy, dugo ng hayop,
taba ng baka, tuyo at tinapa, bofis, sisig na maanghang, goto, pisngi ng baboy, magandang pagkain sa arawang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa bituka, ulam, sinigang na bangus na may talbos ng kamote o kangkong walang okra, o kaya kinisang repolyo na pwedeng iterno ang pritong bangus, peras na walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas, inumin, fine apple juice o mango juice, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang maha blanca o kaya nilagang kamote o sweet potato, kung ano lang ang makakayang makain sa maghapon, bigay paiwatig ng liwanag ng buwan, gabay kapalaran sa kalusugan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero green and white, 10, 33, 18. Capricorn, ang bigay ng gabay ay kung may pag-ibig na kasama na bago ay maging mapagmahal sa kasintahan na dapat ay balanse. Huwag ka munang maglalagay ng sobrang pagmamahal dahil susundin mo lahat ang kanyang magugustuhan at sa huli ay hindi mo makikilala ang iyong sarili na baka maging under ka na sa pagmamahalan na ikaw din ang mahihirapan sa huli, kaya dapat ay balanse lang ang iyong magiging ugali sa pagmamahalan. Ang paiwatig ng gabay tungkol sa pag-ibig sa hanap buhay ngayong araw ay magdagdag pa ng kasipagan. Ang pahiwatig ng madali kang makakilala ang iyong husay at sipag na magbibigay sa iyo para ikaw ay makaasenso ng mas may kabilisan ayon sa gabay. Ang pera na hawak hanggat solo pa sa buhay ay pag-iipon ang gawin nang sa pag-aasawa ay may baon na pangumpisa sa buhay ng pamilya, at kung may magagawa na ikaw ay magpundar ng maliit na pagkakakitaan dahil hanggat solo ka sa buhay ay may malakas kang enerhiya sa pagninegosyo na iyong mapapaunlad kagad ayon sa gabay kapalaran mo ngayong araw. Ang kalusugan ay pinag-iingat lang sa pagkain ng seafoods ngayong araw dahil may malakas na mapapahina sa parte ng iyong katawan ngayong araw kung makakakain ayon sa gabay kalusugan. Ang pahiwatig ay iyong pasyalan ang mga magulang lagi kung walang trabaho nang ikaw ay makakakuha ng mga positibong hangin na magpapaganda na yung kalusugan sa mga magulang ayon sa gabay. Sa pagmamahalan ay maayos ang buong araw, walang surilanin. Tulad ng una, ayon sa pahiwatig ay balansing pagmamahal ang gagawin at siguradong mas liligaya ka at sasaya ang inyong relasyon at siguradong dadatingan pa ng masaganang swerte ng pagmamahalan. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, Capricorn, pag-iingat sa kalusugan ng lalamunan ngayong araw, nagabay ng kalusugan pagkain na kukuha ng lusog sa lalamunan ng Capricorn, pansit canton na ready to cook, tomato sauce na dilata, itlog na maalat, bofis, tokwa, balot, atay ng baboy, tahong at alamang. Magandang pagkain sa araw ang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog. Ulam, sinigang na buto-buto ng baboy, malambot ang pagkakaluto, may kangkong, walang okra at walang gabi. Inumin pineapple juice o apple juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom. Meriendang sumang kamoteng kahoy o kaya kasaba cake, kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon. Bigay paiwatig ng mga bituin, gabay kapalaran sa kalusugan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero pink and green, 18, 20, 34. Aquarius, ayon sa paiwatig ng gabay ngayong araw, may padating na konting suliranin sa pera sa mga dadating na araw na matatawag na pangit na panahon na ayon sa gabay ay masosolve mo din ng maayos na magbibigay pa sa iyo ng mas lalo kang gagaling sa pakikipagsapalaran sa buhay at magiging dahilan pa na mas madali kang makakaasenso sa pamumuhay pag nangyari dahil para maging matibay ang iyong dibdib ayon sa gabay mo ngayong araw. At matapos ang pahiwatig
na magkakaroon ng konting suliranin, ang mas mainam ay hindi na dumating ang pahiwatig sa kagipitan sa pera. Ayon sa gabay, hanggat may kagaanan pa ang pagkita ng pera ay mag-impok kahit maliit ay siguradong iyong mapapadami na iyong pwedeng magagamit sa pagtatayo ng maliit na pwedeng pagkakakita ng inyong magpartner o anak sa inaharap. Ayon sa gabay ng pagninegosyo ng pamilya, ayon din sa gabay ng kalusugan ay maaaring may madalaw na sakit sa pamilya. Kaya subaybayan ang pagkain na masusustansya sa katawan at huwag mag-i-skip sa pagkain ng bawat isa sa pamilya na laging malakas lagi ang katawan at madaling mapapagaling o mapapalakas ang bawat katawan kung makadadalaw ng sakit at siguradong makakaiwas sa malaking gastusan ayon sa gabay. At iwasan ngayong araw ang magpalabas ng pera o magpautang sa mga hindi kadugo, kagipitan sa paniningil. At kung sa katugo naman magpapalabas ay siguradong mababayaran ka at sigurado pang may padating na mga positibong pagpapala para ikaw ay magkapera sa ibang pamamaraan ayon sa gabay. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, Aquarius, pag-iingat sa kalusugan ng baga ngayong araw. Nagabay ng kalusugan, pagkain na kukuha ng lusog sa baga na Aquarius, sugpo, siling maanghang, cake, arosit, goto, alamang, tahong, itlog ng pugo, taba ng baka at baboy at saka gabi. Magandang pagkain sa araw kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa baga, ulam, ginataang kamansi o langka, walang hipon, pwedeng terno ng pritong fried chicken na furhita o nilagang manok na may patatas at repolyo, walang laman loob, ubas na may buto, 4 hanggang 8 piraso na panghimagas. Inumin grape juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang banana Q o nilagang kamoting o nilagang saging na saba, kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon. Bigay pahiwatig ng mga bituin, gabay kapalaran sa kalusugan. Libra, ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero, blue and silver, 11, 5, 32. Pisces, ang pinapahiwatig ng gabay ngayong araw ay huwag sa isip o damdamin kung may masabi man sa iyo na nakakaiba na ikakaunlad mo naman sa pamumuhay dahil ang buhay ay ganyan. Minsan ay masakit madinig, pero ang mga nadidinig ang mas magpapatibay sa iyo na mangarap para umasenso sa buhay. Ayon sa gabay mo ngayong araw, gawing inspirasyon ang mga salita sa iyo at pag-unlad sa buhay ang iyong magagawa. Sa pera, hindi masyadong maganda ang pasok ngayong araw, regular lang sa buong buwan ayon sa gabay, kaya pagtitipid ang kailangan na hindi kakapusin. Sa hanap buhay ngayong araw ay maayos, ang iwasan lang ay ang mahulog sa mga chismis na madidinig dahil baka doon ay mapag-init ang iyong dugo ay mapaaway pa ang pahiwatig ng gabay. At ayon sa gabay ay may sinyalis na dadatingan ka ng isang magandang balita na maaaring magbigay sa iyo ng idea na magandang pagkakakitaan o mapagkakakitaan. Aralin mong mabuti dahil doon kung iyong maaral ng maayos ay magandang pagkukunan ng pera sa inaharap na isang pangmatagalan na pagkakakitaan na siguradong magpapaganda ng inyong buhay ayon sa gabay. Ang pag-ibig o pagmamahalan, kung tulad pa rin naman ng dati o nananatiling walang init, ang inyong pagmamahalan ay dapat mo nang pasayahin o magkaroon ng init ang inyong pag-ibig nang sa ganoon ang mga positibong enerhiya ng pagkakaperahan ay dumating ng mas mabilis sa inyong pamilya. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin,
Pisces, pag-iingat sa kalusugan ng lafay ngayong araw, nagabay ng kalusugan, pagkain na kukuha ng lusog sa lafay ng Pisces, cake, white chocolate, itlog na malat, tosinong baboy, alak, goto, fenoy, kikyam, pata ng baboy, bulalo, tahong, alimasag, tenga at pisngi ng baboy. Magandang pagkain sa arawang kain, inumin at merienda, magbibigay lusog sa lafay, ulam, chapsuy na walang carrots at walang hipon at laman loob, pwedeng ternoan na nilagang pitsyo ng manok sa asin at paminta o kaya ito sinang manak o kaya ay pwede pa rin ang ulam na ginisang saluyot, mansanas na walang balat, 2 hanggang 3 slice na panghimagas, inumin apple juice o lemon juice na ready to drink, 1 baso o higit pa sa hapon ng inom, meriendang kasaba cake o kaya nilufak na kamoteng kahoy o sumang kamoteng kahoy, kung ano lang ang kayang makakain sa maghapon, bigay paiwatig ng mga bituin, gabay kapalaran sa kalusugan. Leo ang kaibigan zodiac sign, mga masuswerteng kulay at numero white and blue, 32, 5, 24. Mga kababayan, salamat sa inyong panonood. Bukas pong muli sa ilalabas na video ng Makata at Kapalaran Channel na ayon sa mga galaw ng araw, buwan, mga bituin, hangin, tubig, ulap at lupa na nagbibigay gabay sa kapalaran ng tao, iliwanag, ikapalaran.